welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork sinigang sa ube. And here are the following ingredients. Ating first step, dito sa ating kasirola, nilagay ko na yung ating pork bellies and pork ribs. I-add natin yung water, yung ating sibuyas, and tomatoes. Then, hahaluin ko lang. Kung gagamit kayo ng fresh ube, pwede nyo nang ilagay ngayon para kasabay na siyang lalambot. Takpan lang natin to at simmer natin hanggang sa lumambot yung baboy. Pag malambot na yung ube nyo, pwede nyo na hanguin, then imamash nyo. Yung next natin, ilalagay natin yung mash na ube. Since frozen yung ubeng gamit ko, hindi ko na siya kailangan pakuluan. And add na natin yung matigas na vegetables like Labanos at yung ating talong. Isama ko na rin yung ating sinigang mix. Depende sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyo. Ako gusto ko maasim kaya mga 2 pakete ang lalagay ko. Isison na rin natin ng salt o fish sauce. Depende sa panlasa nyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Haluin lang natin to. And also as an optional ingredients, pwede kayo maglagay ng pork cube. Pwede namang wala kung ayaw nyo. Kung meron kayong siling haba, pwede nyo nang i-add ngayon. Since wala ako, i-omit ko na lang. Then, simmer lang natin to for another 3 minutes hanggang maluto yung talong at labanos. Ayan. After 3 minutes, medyo matigas pa yung labanos natin at yung talong, pero okay na yan. As an optional ingredients, pwede kayo maglagay ng ube flavoring. Pwede namang wala kung ayaw nyo. Then, i-add na natin yung okra, yung ating sitaw, at isimmer uli natin to for another 3 minutes. Since wala akong kangkong, ang gagamitin ko petchay. So, ilagay na natin to at i-switch off na natin ito. Pwede na yung heat niya para maluto yung kangkong or yung petchay. There you have it, our pork sinigang sa ube. Yung ube nag-a-add ng extra flavor sa ating sabaw. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.